Ako si Inday Abil Bisaya, ang probinsyanang Pinay sa Japan. Good morning to all! Kumusta po tayo ngayon? Kumustang umaga po natin? Hoping na nasa magandang mood po tayo sa pangatawan. Time check, Japan time is 8:25 in the morning. Papunta po tayo sa trabaho. At the same time, itutur ko na rin kayo sa papuntang work ko. Okay, may Lawson po dyan. Yan, Lawson. Convenience store. Malapit lang po yan sa amin. Pag walking distance po tayo, nasa 10 minutes. Pag nakapag kuruma po tayo, sasakyan po ang gamit natin, nasa 3 minutes lang po. Ayan, Lawson. Parang may inaayos yatang ilaw. Busy sila. Wow! Ang ganda ng araw! Ang ganda! Good morning, sun! Pagpalain kami ngayong araw na ito. Bigyan niyo po kami ng malakas na pangangatawan. Ganda ng araw, guys, oh. Parang pwede mo siyang abutin. Maaabot mo na yan. Bridge po tayo. May stoplight po. Anong kulay ng stoplight? Okay, it's green. Go tayo, go. Ayan, nasa harap na natin si Haring Araw. Nakatingin po siya sa atin, guys. Ang ganda. How blissful we are. Ayan o, nasa harap natin. Maganda po ang araw natin ngayon. Ang liwanag-liwanag ng araw. Ang ganda ng sikat ng araw ngayon. Ang sarap mag-walking, ang sarap mag-jogging. Kahit winter ngayon sa Japan, pag ganyan ang sikat ng araw po natin, mainit po siya. As you can see, guys, lahat na nakikita natin dyan sa harapan, palayan po yan. From the house hanggang sa work ko, aabutin po tayo ng 15 or more minutes bago tayo makarating po doon. 15 to 20 minutes po tayo. Araw-araw ko po yan, papunta pabalik, minamaniho. Kaya hindi naman kalayuan lang, malapit lang siya. 15 to 20 minutes. Diretso-diretso lang tayo, no traffic, may mga signal light, pero madali lang naman. Sa nakikita nyo po ngayon, ayan, wala masyadong sasakyan.
Okay, go! Okay, that's it guys. Kinukumusta ko lang kayo ngayong araw na to. Sana maging maganda at maayos ang pamumuhay natin at maganda ang ating mood today. Think positive. Kumain ng masarap. Maging masaya. Huwag isipin yung hirap ng buhay. Kasi dyan tayo huhugot. Isipin na lang natin na we're still alive. Be thankful na ang ganda ng umaga natin ngayon. Ang ganda ng araw natin ngayon. Sa pagdadrive natin guys ha, wala kayong nakitang mga building. Ayan, bundok, ang ganda. Nagbibigay ng power yan, nagbibigay ng energy. Kumakapit ako dyan sa mga bundok-bundok. Kung makikita nyo lang yan, oh, yung mga bundok. Kita nyo guys. Guys, nakikita nyo yung mga kalbong tree. Sakura yan eh. Cherry blossom yan. Ayun, syempre taglagas, winter ngayon. Walang mga dahon pa yan, walang mga bulaklak. Pero pag darating yung April, May, agoy, ang ganda po dito. Lahat yan, cherry blossom yan. Kita nyo bundok? Papunta sa work ko yan. Okay, stop. Marami pong salamat sa inyo guys. Sana po patuloy nyo po akong suportahan sa aking Inday Abel Bisaya Vlog. Ang probinsya ng Pinay sa Japan. Marami pong salamat. Ng araw ngayon, laging nasa harapan natin siya. Malapit na po tayo guys sa ating trabaho. Layan, walang masyadong sasakyan, ang linis na mga daanan. Ganda ng araw. Wala, so nice. Ayan, patago na siya sa bundok. Okay, we're going to right side. Right side. Stop. No car, go. Guys ha, ayan, paliko po tayo sa left side. Okay, hanggang dito na lang guys. Salamat po. Ako po si Inday Abel Bisaya, ang probinsya ng Pinay sa Japan. Marami pong salamat guys. Please like, share, comment down below pag nagustuhan nyo po ang aking video, and please subscribe po tayo and click the notification bell. Bye-bye. Thank you for watching guys. See you on my next vlog. Okay, hanap muna tayo ng ating mapaparkingan. Okay, bye-bye.